Kumusta na ang baby bagwis ko? Galit si bagwis. Galit si bagwis, galit. Galit. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala andito tayo sa teritoryo ni Bagwis. Sumama sa akin si Pitoy. Hindi ko alam mga kasinag kung anong naisipan ni Pitoy at sumunod sa akin. Alamin natin mga kasinag kung ano naman ang gagawin ni Bagwis kay Pitoy. Pero nakakatawa yan si Pitoy kahit pag-aragan yan mga kasinag. Nakakatawa naman yan si Pitoy. Wala si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ayan na. Di ba? Ayan lang yan si Bagwis. Kumusta ka na? Kumusta ang hapon mo? Ha? Kumusta maghapon mo? Saan ka galing? Halika at kumain ka. Ayan si Bagwis mga kasinag. Kung makikita nyo. Ay, nahaharangan ng dahon. Ayan mga kasinag. Naharangan ng dahon. Yung pagkain ni Bagwis mga kasinag ito. Medyo malamig pa ng konti kaya binabad ko muna sa tubig. Ayan si Bagwis mga kasinag. Ayan. Tapos yung pagkain ni Bagwis mga kasinag, ayun. Pinatong ko lang dun sa tabla na yun. Tapos ayan naman si Pitoy. Bagwis! Ayan lang ang kagandahan mga kasinag kay Bagwis. Pag siya ay laging napapakain, lagi siyang busog, hindi siya nagpaparalayo sa lugar na ito. Hindi ako nahihirapan magparahanap sa kanya kung saan ko siya hanapin. Mas maganda na yung ganyan mga kasinag. Kadadala ko ng pagkain dito. Pag tinawag ko siya, lalapit siya. Hindi kagaya dati na kung saan pumupunta, lumalayo talaga siya. Sige na, baba na dyan. Ayan mga kasinag, antay-antayin natin na bumaba si Bagwis. Si Bagwis andun pa rin sa itaas ng punong kahoy. Si Pitoy naman mga kasinag, andun nakatago sa ilalim ng damo. Kasi may pagkain pala si Bagwis na natira dyan kanina. Kinain ni Pitoy. Andun, binabanata na sa ilalim ng damo. Sayang mga kasinag, hindi ko nakuhaan yung pagbaba ni Bagwis. Bumaba si Bagwis mga kasinag, hindi ko nakuha ng video. Nagpakita uli kayo magkaibigan. Ayan na, hindi na yata sasaktan ni Bagwis si Pitoy mga kasinag. Friend na yata ulit sila. Dati kasi hinahabol ni Bagwis yan si Pitoy eh. Pero ngayon hindi na. Friend na sila, friend na. Ayan. Ano yung kaibigan mo? Ayan si Bagwis yung kaibigan mo. Kausapin mo na yung kaibigan mo. Sige na. Bagwis! Ito si Pitoy yung kaibigan mo si Pitoy. Andito Yung si Pitoy. Pagod na pagod ka. Katatakbo. Pasaway ka kasi. Huwag mong kainin yan. Plastic yan.
Yeah, galit si Bagwis, galit. Galit, galit. Galit kay Pitoy. Sige na, kumain ka na dyan. Hindi man yan, hindi makakakit si Pitoy yan. Tatapang talaga si Bagwis mga kasinag. Ay kung mga aso rin lang ang babanat kay Bagwis, hindi nila kaya. Kasi nung maliit pa yan si Bagwis mga kasinag, talagang ang mga aso sa bahay, mga manok, yung may mga manok na may sisiw. Kahit nung maliit pa si Bagwis, hindi pa yan nakakalipad. Ay napakatapang yan mga kasinag, walang nakakalapit dyan. Yung mga lalong na manok sa bahay, yung mga tandang, wala, pinaglalaroan lang ni Bagwis. Pero hindi man inaano ni Bagwis mga kasinag, hindi man niya kinakain. Kasi nung maliit pa si Bagwis mga kasinag, ano rin yan kung saan ay susot din. Kagaya rin yan ni Pitoy. Makulit-kulit din yan si Bagwis. Pitoy! Choy! Huwag mo na istorbohin yan. Takbo ka naman ng takbo. Diyan ka lang sa gilid. Pag yan nagalit si Bagwis, dagiting ka niyan. Okay naman pala si Bagwis mga kasi nagkala ko may ubo siya. Yung may kakaiba sa huni niya. Wala naman pala. Okay naman pala. Ayan. Kala ko kasi nung nakaraan para siyang may ubo. Sige na, kain na dyan. Sa mga nagko-comment po pan, pasensya na kayo kung medyo magalaw ang aking video ha. Mawiri. Kasi ang gamit ko pang vlog mga kasinag, ito pang cellphone ko, Android lang po kasi ito. Sa susunod mga kasinag, by December, darating na po yung camera na sponsor kay Bagwis. 3 camera yun mga kasinag, yung DJI Action 2. 3 piraso po nun mga kasinag. Tapos yung drone, salamat talaga sa nag-sponsor. Thank you so much po talaga. Pag yun ang gamit ko mga kasinag, magiging maganda ng pagbablog ko. Magiging malinaw na, tapos hindi na magganong mawiri ang vlog ko, ang mga video, pagka ganun na yung gamit natin. Ngayon, mawiri talaga mga kasinag, magalaw. Kasi pag naglalakad ako, natatagtag.
Yung manok na yan mga kasinag, yung dala kong pagkain ni Bagwis ngayon. Ano po yan? Yung pitso ng manok. Yung dibdib. Malaman po yan. Nahihirapan lang si Bagwis kasi si Bagwis ang niarabnot yung buto. Hindi ko na po inalis yung buto niyan. Siya na lang mag-alis. Para matuto naman si Bagwis. Kung makahuli naman siya ng mga ibon, tikling, ganun din naman yung mga kasinag, may mga buto-buto rin at least. Ngayon pa lang matuto na siya maghimay-himay. Pitoy, umuwi ka na nga, Pitoy. Ayan mga kasinag tapos ang kumain si Bagwis. Ano? Ha? Wala ka nang kinakain? Kumusta na? Ay, busog-busog siya. Busog na busog. Wala ka namang kinakain. Ubus na. Ay, Pitoy, pinauwi na ba kita, Pitoy? Andito na si Pitoy mga kasinag. Pinauwi ko na ito. Ayan, galit si Bagwis. Hala ka. Hala ka, Pitoy. Galit si Bagwis. Pinauwi na kita. Ayun si Pitoy mga kasinag. Tapos si Bagwis, ayan naman. Ano? Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Dahil alisin ko rin yung dumi sa paa mo. Ayan Kumusta na ang baby Bagwis ko? Tagkalin natin karni-karni sa kuko mo. Ayan mga kasinag napakabait pa rin ni Bagwis kahit kasama ko na si Pitoy ngayon hindi na siya masyadong nagagalit kasi dati pag kasama ko si Pitoy, dinadagit niya si Pitoy. Galit na galit siya ngayon, hindi na. Friend na kayo ni Pitoy, di ba? Alisin mo yung dumi sa tuka mo. Dahil na. Punasan mo. Punasan natin dumi sa tuka mo. Ayan mga kasinag. Bakit? Asan yung partner mo? Baka mahulog ako dito Ayan. Asan yung partner mo? Asan yung partner mo? Ayan si Bagwis Lumayo na si Bagwis mga kasinag. Ayan mga kasinag, baba na tayo. Bagwis! Ayan mga kasinag, nakita nyo naman na malusog at masigla pa rin si Bagwis. At napakabait pa rin. Ganun pa man, prenda uli sila ni Pitoy. Hindi na siya ganong galit kay Pitoy mga kasinag. Hindi kagaya dati.
Sa lahat ng magpapa-shoutout pala dyan, doon lang po sa bahay. Shoutout ko kayo dun mga kasinag. Hanggang dito lang. Ayan si Bagwis mga kasinag. Oh. Nililinisan niya yung tuka niya. Sinunod niya yung utos ko sa kanya na madumi yung tuka niya. Nalinisan niya. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang gabi. Sa lahat pala na nagpapa-shoutout dyan, naisulat ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala kay Idol Lani. Happy birthday Idol. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming birthday. At malusog na pangangatawan. Shoutout din kay Idol Cupido Hunt, Kinsander Japan, Mr. Bini Galang, Mr. Domingo Sandico, Bicolinho JNJ, CJ Last Adventure, Alejandro Coracha the Master. Shoutout din sa Patropis family from San Pascual, Masbate. Shoutout pala kay Gray Hodson from Sweden. Shoutout pala sa Salazar at Ubani family ng Barangay Bito, Camarines Sur. John Winfield Bojus. Shoutout pala kay Norman Lagitnay from Canada. Rodolfo Laan Jr. from Taguig. Shoutout pala kay Tudy Habines at sa mga taga Mahabang Parang Anguno, Rizal. Shoutout pala sa Gabiola family. Shoutout pala sa Hard Worker Biker from Commonwealth, Payatas, Quezon City. Bulaton and Frunduso family from Pangasinan. Eva Kalamba from Hong Kong. Acosta and Aton family from Legazpi Albay. Boy Pinoy TV from Baaw, Camarines Sur. Boy Pana Mix and Sandorsilio family from Davao at Bohol. Shoutout pala kay Domingo Casinilio, Rodel Paburada, Virgilio Toston from Ulango Island. Norbel Magdato and Magdato family from Romblon. Gilbert Palingkud, Albert Altaya from Pasay. Prince Alex TV, Labuyong Talisayin, The Hunter from Tanawan, Batangas. Gian Kirby Israel, Macau TV, Dagta family from Tacloban. Manolito Rodel, Buhay Driver from KSA. Ayan mga kasinag, maraming salamat pala sa inyong suporta. Sa lahat pala ng aking nabanggit, pasensya na kayo kung may mali sa pagkabigkas ko ng inyong pangalan at lugar. Mga kasinag, maraming salamat po, lalo na sa ating 28,000 na subscriber. Hanggang dito lang, bye bye.